Grabe. Ang kakapal na ng snow. Kaya importante. Ang kapitbahay din nando doon. Lilinis. Hello. Tingnan natin dito sa taas. Ay, puting-puti. Ang tagal na panahon hindi nag-snow ng ganito kakapal. Ay, grabe. White na white ang kapaligiran. Sag mal hallo, Schatzi. Sag mal hallo, Schatzi. Mein Vater im Fotos. Yeah. Ja, und das nicht. Nilalakaran namin. Ay. Es macht Spaß. Ja. Ang sarap maglakad kahit nag-i-snow. Hindi naman siya masyadong malamig kasi zero na naman, 0 degree. 0 grad. Hindi kagaya ng mga nakarang araw na minus 8 grad pero walang snow. Ngayon, 0 degree, ang daming snow. Ang gumawa na ng snowman. Så drucken damit das härter wird. Oh, kalt. Oh. No white, no white. Yan. Puro puti. Tinadaanan. Okay. Palakas ng palakas yung snow. Sakit sa mata, oy. Pumapasok sa mata. Minsan lang mag-snow pero grabe naman. Ang ganda, kahit malamig maganda tingnan. Parang mas gusto ko yung nag-i-snow kaysa sa umuulan. Tingnan natin yung kalsada sa baba. Ay, kawawa yung mga sasakyan. Dahan-dahan lang sila mag-drive. Hindi na makikita yung kalsada.
Buti na lang hindi madulas. Aray, yung ano, napunta sa mata. Tara mga sangkay, mag-inom tayo. Ready na yung aking cocktail. Yan, kompleto na. Kayo na lang yung kulang. Oh my God. Hindi na natin kailangan ng freezer. Dito na lang tayo. Cheers!